So hello mga darling. So ngayon gagawa tayo ng dishwashing liquid soap para pang negosyo. Ang package na kinuha natin itong sa Mom Cares na matatagpuan sa Cubao, Quezon City. Ang halaga nitong package na ito, 900 pesos. So kapag ka-member ka, 900 pesos lang siya. Bubuksan natin. Ang maganda sa package na to, kumbaga halo mo na lang talaga siya. Hindi na kailangang i-weigh, timbangin kasi computed na. So, susundan mo na lang yung instructions na ibinigay ng Mom Care sa'yo para gawin yung iyong dishwashing liquid. So maganda to pang negosyo, lalo sa panahon ngayon. Syempre, walang masyadong trabaho, maraming natenga sa bahay. At ang maganda dito sa negosyong to, mababa lang yung kapital na kailangan mo. So for 900 pesos, meron ka ng ganitong mga ingredients na makakagawa ng 20 liters na dishwashing liquid. So may mga iba't ibang klase rin sila ng dishwashing. Ito yung superior na binili namin. Para siyang Joy. So mas mahal. Sa mga online, may mga makikita kayo na kit, tawag nila, no? Kit na nasa 250 pesos, 270 pesos. So pwede nyo rin subukan. Pero sa lahat ng mga nasubukan din kasi namin, kasi before, meron akong mga nabibilan din, gawa ng meron kaming kantin dati. Hindi maganda. So, imbis na bumili kami ng mga commercial na dishwashing, ang ginawa namin, bumili kami ng marami na para mas makamura, pero hindi rin maganda. So, nag-resort din kami sa yung mga commercialized na dishwashing. Pero itong sa Mom Cares, positive naman yung response ng mga gumagamit at saka dito sa bahay, yung mga pinagbentahan din namin. So mukhang gusto nila, okay sa kanila yung Mom Cares. Kaya ito yung mga products na laman ng kit ni Mom Cares. Ng purified na water and then pail na kayang mag-hold ng 20 liters. So ngayon, ang gagawin natin, ilalagay na natin isa-isa. Susundan lang natin yung instructions ni Mom Care sa pagtimpla ng superior na dishwashing liquid. So, una muna, yung timba, lalagyan natin ng SLE 70. Ito yun. So, make sure na masisimot mo lahat para hindi sayang yung mga ingredients. Yan. So habang yan. So sisimutin mo para hindi sayang. So bear with us, medyo mahaba itong prosesong to. Pero may mga parts na i-fast forward na lang din. Paalala lang, so pwede kayong gumamit ng gloves, apron, para hindi rin madumihan yung damit mo. And pwede kayong gumamit ng syempre protective gears, katulad ng face mask, kasi may mga chemicals din naman yan eh. Chemicals yan, so syempre, we have to be sure. Sa panahon ngayon, bawal magkasakit. So, buhos lang lahat nung SLE. Ito yung active ingredient ng dishwashing liquid. Industrial salt.
So, yung kalahati ng industrial salt, bubuhos natin. Tapos yung kalahati, ilalagay mo dun sa tubig. Bakit? Para madali mo siyang mahalo. So, set aside lang yung tubig na may kalahating industrial salt. So, ngayon, yung salt na yan ay hindi katulad nung mga rock salt, ganyan. So, industrial grade, yun yung nagbabind dun sa unang nilagay natin at mag-absorb din ng water. Itong grease cutter. Sunod ay yang alkali powder. Yung alkali powder, yun yung water softener and pH regulator. So, sayang. Kasi ito yung, di ba yung degreaser, yun yung pagtanggal ng sebo eh. So, gusto mo, mas maraming degreaser. Pero mas matanggal yung sebo. Sunod yung ating MC. Mga code na nila to ito yung active cleansing degreasing ng ng mom cares. So, MC. At ganito, sinusunod-sunod lang namin. Kasi may instruction na rin si Mom Cares. Kasama nung kit na bibilihin mo. So, may mga training sila, ganyan. So, magandang mag-attend ka rin para may idea ka paano gumawa ng sabon. Pero for dun sa mga walang time, so yan na. Parang pre-weighed na yung mga ingredients ng kit nila. MC and then AOS 38 na powder. So, papakita ni Tata yung AOS 38 na powder. Yan yung foaming aid and moisturizer. Meron pa rin ito. Sayang. So, yan, medyo ingat lang kasi nga powder siya. So, pagka naamoy mo, masakit sa and naka-aircon kaming gumagawa. Dapat pala sa open space. So, make sure na nasimot na yung content para hindi sayang at eksakto yung sa formula natin. So, hahaluin na. Itong ladle na to, sakit sa ilok ha. Itong ladle, nabili din namin sa Mom Cares. 150 pesos. So, maganda siya. Halo. Paghalo is dapat isang direction lang. So, magiging creamy, homogenized na yung mixture mo. So, malalaman mo na na-achieve mo na yung peak niya kapag wala na yung gaspang nung salt na nilagay mo. So, tayo, wala na ba? Meron pa. Meron pa. Okay, so, halo lang ng halo. So, magiging creamy, parang foamy. Hindi mo na kaya yung amoy. Ano yung maaligas-gas? So, ngayon, lalagyan na natin siya ng tubig ng paunti-unti. So,
hindi naman lahat kailangang ibuhos. Unti-unti pa rin. Kasi, okay, medyo naputol. Pero ang ginawa namin, after nung creamy foamy texture, naglagay kami pa unti-unti ng 15 liters na purified water. Bakit ba purified at hindi tap water yung inilagay natin? Kasi yung tap water ay maraming mga mineral contents. So, prone siya na masira, mabulok, ganon. After mo maisalin lahat ng 15 liters, lagay na natin yung mga chemicals sa sunod-sunod na paraan na. Ito na. Ito yung colorant. So, ang color na napili natin, since kalamansi ay green. Hindi dapat pakita. So, yan na yung itsura niya. Tignan mo? Pakita mo ulit. Maganda nga sa likod ano. Mm-hmm. Kasi matibay yung misa doon eh. Bukas. Ayun. So, medyo walang water tayo sa lahat. Ano lang yung sisimo ko kasi yung parang liquid, the rest parang oil. Yung fragrance oil natin, kalamansi yung pinili namin. So, fragrance oil naman yung ilalagay na natin. Siguraduhin niyo po na nahalo ng maayos yung lahat ng mixture bago ka magdagdag ulit nung bagong chemical. Ngayon naman lalagay natin tong antibacterial. Ito naman yung susunod. New preservative. May preservative na nilalagay natin. Ngayon, ilalagay naman natin itong Cap B liquid. Itong Cap B liquid, ito yung foam refiner, ito yung booster natin. So, pampabula. Masarap ka, Bewa. Ano susit? Gagawin. Kasi pagka... Ang huli na nating ilalagay ay huling-huli itong propanel. Yan, propanediol liquid. Ito yung emulsifying agent. So, ito yung pampaalsa. Emulsify? Is that what you... So, ayan na yung complete mixture ng Mom Cares na dishwashing liquid kit. Haluin niyo lang po ng mabuti. Diba? Yung isa hindi pa nakikita eh. Ayan. Bubukan mo? Bubukan? No. Ganun. Parang ano naman? Okay na. Tapos tatakpan mo na siya ng plastic. Ang ginagawa namin, yung trash bag, tatakpan namin ng trash bag kasi walang airtight na cover to eh. Tapos titapan namin siya para hindi siya sumingaw.
So, let it sit overnight, mga 24 hours, or ngayon nga pa pwede mo nang gamitin eh. Pero bukas, mas maganda para mawala yung mga bula niya sa loob. Tsaka magiging clear yung dating nung sabon mo. Ito kasi parang opaque yung kulay niya. Pero bukas, magiging clear na siya. Kasi mawawala na yung mga bula sa loob.